Magluluto po tayo ngayon ng Black Sambo Jelly Dessert sa mga kamami ko po. Pwede pong panghandaan o pangdagdag income man. Sa mga naghahanap po ng extra income, panoorin nyo lang po yung aking video at magkakaroon po kayo ng mga idea. Sa mga mahal po nating OFW, hello po sa inyo. Dagdag recipe po yung lulutuin natin ngayon. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo. Huwag nyo din pong kalimutan, pindutin yung bell upang updated po kayo pag may upload po ako. At kung interesado po kayo sa videong ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking pagluluto. Sambo Jelly Dessert. Para po sa ating chocolate layer, gagamit po tayo ng 4 cups ng tubig, 3/4 cup ng cocoa powder, 1 cup ng white sugar, isang lata ng ibap 370 ml, at puting gulaman dapat po ay unflavored. Para naman po sa ating white layer, gagamit po tayo ng 4 cups ng tubig, isang condensed 390 gram, isang all-purpose cream 250 ml at isang 1 pack ng gulaman kulay puti at unflavored din po. Para naman po sa ating toppings, gagamit po ako nitong choco bar. Yan, babawas lang po ako dito at akin pong yayadyarin. At meron pa po akong chocolate sprinkles na natira. Pero depende pa rin po sa inyo kung ano pong gusto ninyong itoppings. Kaya tara na po at umpisahan na natin ang pagluluto ng Black Sambo Jelly Dessert. Ang una po nating lulutuin ay yung ating chocolate layer. Ilagay na po natin yung ating mga ingredients. Asukal at yung ating 1 pack ng gelatin. Mix lang po natin ito. At ilagay na din po natin yung ating ibap. Ilagay na po natin sa ating apoy. Lutuin na po natin. Kailangan po yung apoy po ay low-medium lang po ang lakas ng apoy. Kapag uminit na po ito, pwede na po nating ilagay yung ating cocoa powder. Mainit na po yung ating gelatin at pwede na po nating ilagay yung ating cocoa powder. Pero ito, optional po lamang. Pwede nyo pong tunawin muna sa maligamgam na tubig. Okay na po itong ating chocolate layer. Natunaw na po lahat ng ingredients at malapot-lapot na din po. Okay na po yung texture. Yan, patayin na po natin ang apoy. Naka-ready na po yung ating paglalagyan. Meron po akong maliit na cup at meron tayong malaking paglalagyan. Ilagay lang po natin. Ito po, depende na po yung sukat po na gagamitin ninyo. Pero ito pong aking gagamitin ay 1/4 cup. Meron din po tayong paglalagyan para maiba naman po yung design. Meron po tayong mga nakatagilid na paper cup. Ito naman po ay tuwid po lamang para may design po yung ating lalagyan. Nailagay na po natin lahat. Yung ating nilagay na cup ay napuno po natin. 23 cup po yan at meron po tayong isang malaki. Palipasin ko lang po yung 5 minutes at lulutuin na po natin yung ating white layer. Para sure po tayo na yung ating gelatin ay matigas na po. Lulutuin na po natin yung ating white layer at ilagay na po natin yung ating mga ingredients. Pag na-mix na po natin to lahat, dadalhin na po ulit natin sa apoy. Lutuin lang po natin to sa mahinang apoy at kailangan po ay halo po tayo ng halo para hindi po magmuo-muo yung ating gelatin. Hintayin lang po natin yan kumulo ng kaunti at okay na po yung ating white gelatin, white layer. Kaya patayin na po natin yung apoy
At ilalagay na po natin dun sa ibabaw ng ating chocolate layer. Ilalagay na po natin dun sa ating chocolate layer. 1/4 cup po uli ang aking gamit. Ilagay lang po natin lahat. Wow, ang ganda ng ating black sambo. Nailagay na po lahat natin yung ating white layer. Palalamigin lang po natin yan. Tapos, ilalagay na po natin sa ating reps. At magbabalik po tayo mamaya kapag malamig na po. Tapos na po tayo sa ating black sambo jelly dessert. Itungo lang po natin para makita nyo po yung ating ginawa. Ito na po lahat yon at ito po yung ating malaki. Ilalagay na po muna natin to doon sa ating paglalagyan. Itab lang po muna natin dito. Okay. Ang ganda po ng ating black sambo. Tapos, isali naman po natin to dun sa ating paglalagyan na box. Dito po tayo maglalagay. Dahan lang po, baka malaglag. Ito na po yung ating malaking lalagyan at ito naman po yung ating maliit. Pagkatapos ko po nito ay tikman po muna natin, tapos tayo po ay magko-costing na. Ngayon po, lalagyan naman po natin ng toppings. Yung ating pong chocolate na 50 gram, yinadiyad ka na po yan. Tapos, yung ating toppings, yan, paghahatiin na lang po natin to. Isa-isahin lang po natin. Ito po, kahit ano pong toppings yung ilagay nyo, pwede naman po. Meron pa pong mga chocolate chips. Ang ginapit ko na po yung merong available po ako dito sa bahay. Siguradong sigurado po, magugustuhan po ito ng inyong mga chikiting. Pwede pang handaan, para maiba naman po yung flavor ng inyong gelatin. Pwede po ito. Chocolate sprinkle po. Okay. At lalagyan naman po natin yung ating malaki. Chocolate syrup, pwede rin po ang chocolate syrup. Yan, okay, tapos na po tayo. Nalagyan na po natin lahat at tayo po ay titikim po muna tayo. Piliin po natin itong chocolate. Ang inilagay natin, yung ating yinadiyad na chocolate. Jelly na jelly po. Ang ginamit po natin yung kutsara ay yung pang ice cream. Pero pwede naman po, may nabibili din na yung Sunday spoon ng Jollibee. Ayun, meron po din nung nabibili doon sa binibilhan ko po ng plastic. Mura lang din po yung kilo niya. Per kilo din po siya binibili. Ang 1/4 po, sobrang dami na. Yung ating chocolate at yung ating white layer na gelatin. Tikman na po natin. Wow! Ang sarap. Ang sarap po niya. Sigurado po, magugustuhan po ito ng kids nyo. At kung gagawin nyo pong panghandaan, magugustuhan din po ito ng mga bisita nyo. At kung gagawin nyo po itong business, sigurado po, mabibili to. Ang sarap. Lalo na pag may nakakasama na chocolate na ganito, lalo po siyang sumasarap. Pero kahit wala po siyang kasamang chocolate, masarap. Yung ating pong cocoa, hindi po mapait kasi gawa po nung ating evap. At yun namang ating pong white gelatin, sa huli,
pag paubos na po yung kakainin nyo sa huli, malalasahan po na may pagkagatas. Kasi gawa po nung ating condense at gawa po nung ating all-purpose cream. At gawa po kayo nito at sigurado pong magugustuhan nyo. Yan. Ito pong ating nasa cup, pwede nyo po itong i-alok sa kantin. Mas babaan nyo po yung presyo. Tapos, sila na po yung bahalang magdagdag. Ngayon po tayo ay magkokosting na. Ngayon po tayo po ay magtutuos na ng ating puhunan. Umpisahan po natin sa ating all-purpose cream, 50 pesos. Ang ating evap ay 24 pesos. Ang ating condense ay 30 pesos. Ang atin pong gulaman ay 26 pesos. Ang atin pong asukal ay 10 pesos. At ang atin pong pagluluto sa gas, electric at tubig ay tuusin na lang po natin sa 40 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 210 pesos. I-plus na din po natin yung ating mga lalagyan, yung ating pong kutsara na maliit at yung ating cup na maliit ay tuusin na lang po natin sa 40 pesos. Bali yung cup pong ganito, pumapatak po ng 1.48 po ang isang ganito. Tapos, i-plus na din po natin yung ating isang malaki na 12 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 262 pesos po lahat ang ating puhunan dito po sa ating nagawa. Tayo po ay nakagawa sa ating maliit. Nakagawa po tayo ng 23 pieces. Ayan, ito po yung ating nagawa. Ito, nilagyan lang po natin ng design. Yung isa po ay pantay lang po. Yan, pantay lang po yan. Ito naman pong isa ay patagilid. Yan. Depende na po sa inyo kung ano pong style yung gusto po ninyo o design. Ngayon po, tayo po ay naka 23 pieces at ibebenta po ito natin ng 15 pesos. 23 times 15 equal 345 po ang mapapagbilhan natin dito sa maliit. At doon naman po sa ating malaki, ayan po, isa lang po yung ating nagawa, ibebenta po natin ito ng 50 pesos. Ayan, malaki po yan at saka mabigat at siguradong masarap at madami din po siyang toppings sa ibabaw. Ito po pwede nyo pong ibenta ng 50 to 60 pesos. Pero sa 50 pesos po, may tubo na po kayo doon. Madami pong toppings yan sa ibabaw at lahat po dito 50 grams na chocolate lang po yung ating nagamit. Tutuusin na lang po natin ito sa 50 pesos. Minus po natin yung ating puhunan na 262. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 133 pesos. Ngayon po, depende na po sa inyo kung anong lalagyan po yung gagamitin ninyo. Kahit ano po pwede. At ito po yung maganda din. Ayan, maganda din po itong maliit kasi ito po pwede po nyong i-alok sa mga kantin, dadalhan nyo lang po sila at sila na po yung magbebenta. Syempre, bababaan nyo lang po yung presyo kasi magpapatong pa po sila ng price doon. Karamihan po, meron po akong kilala na gano'n na nagdadala po sa kantin, nagdi-deliver po siya doon tuwing umaga at doon niya na po itinitinda. Tapos yung kantin na lang po ang nagdadagdag ng presyo. Ayan, pwede po yan. Tapos sa panghandaan po, pwede po ito. Masarap po talaga yung lasa niya. Hindi po kayo mapapahiya sa lasa. Kahit sa harap lang po ng bahay nyo, kung kayo po ay nagtitinda na, katulad po nung ating mga huling video, nagtitinda na po kayo sa harap po ng bahay ninyo, ng mga leche plan, yung ating mga binidyo nung nakakaraan lang, jelly plan. Pwede nyo po itong itinda kahit sa harap lang din po ng inyong bahay. Pwede nyo po silang pagsabay-sabayin na tinda sa harap po ng inyong bahay. Kaya bago po magtapos ang video na ito, sana po kayo ay may natutunan po ulit sa bago nating recipe at nagkaroon po kayo ng dagdag idea. Sa mga naghahanap po ng extra income, panoorin nyo lang po yung aking channel, Tipid Tips at iba pa, at madami po kayong idea na makikita. Kaya kita-kita po ulit tayo sa aking next video. Marami pong salamat. Bye-bye!